emergency na mga nangyari sa family namin, sa side ko. Kaya, eto na yung breakfast natin, guys. So, niluto ko na. Tigdadalawa kami ni Hagrid, tapos kay Papa yan. Ayan, kakape tayo, guys. Tapos tingnan nyo yung aming basa. Gusto rin kape. Tapos, eto na yung aming ulam. Fried chicken. Hello guys! Good morning! So, ayun, today is August 18, 2019. So, today is Sunday. Yan, ilang days akong walang upload, wala akong vlog. Kasi medyo na busy ako. May emergency na mga nangyari sa family namin, sa side ko. Kaya ayun, kailangan ko silang tawag dito, asikasuhin bago ang lahat. Kaya, ayun. So, today, Sunday, magluluto ako ng aming breakfast. So, enough ko muna yung, ng isda kasi maingay. So, ito yung lulutuin ko today. Bumili lang ako ng 4 na egg. Ang mahal ng egg. Pero malaki naman siya. 750 ang isa. So, 4 na egg. Tapos, bread. Lalagyan ko ng ito-toast ko. Lalagyan ko ng butter. And yun. Yun lang. Kasi kung bibili pa ako ng pandesal, medyo mahal na pandesal. Tapos egg pa. Bibili pa ako ng egg. So, doble. So, ito na lang yung gagamitin ko. So, yan. Hintayin ko lang yung butter medyo mag-melt konti. Maaga ako nagising kanina kasi nag-ano ako sa exam kasi nila ni Hagrid tomorrow, starting tomorrow. So, maaga akong nagising kasi dito is so sofa. Kung hindi niyo pa manood yung vlog about sa sofa, ayun, yung pinakita ko to. So, panoorin niyo yun, ha. So, nabisi ako kasi nga exam nila Hagrid. So, in-arrange ko kung ano yung mga test ko sa kanya kasi pinapa-exam ko siya eh. May exam kami nagaganap dito sa bahay. Para yun yung review namin. Para alam ko kung alam talaga niya yung mga pinag-aralan namin. Ang hirap. Ang hirap magturo. Ang hirap talaga kasi ayan, kakaya nun, yung Saturday, hindi kami nakapag-study kasi nga, yun nga, may emergency na nangyayari sa family side ko. So, kailangan kong busy ako sa pag-aasikaso. Kaya siya, hindi ko na-aasikaso. Kaya ngayon, babawi ako. Mag-aaral kami sa morning. And then break. And then mamaya na naman. So, buti na lang maraming mga holidays. Kasi may time pa kaming mag-aral. So, namin kailangan memorize. Ayun, kasi kahapon naman, whole day siya naglaro talaga. Since super whole day talaga. Kasi baka kami umalis kahapon. Tapos mga hapon na kami umuwi. So, yun. So, lulutuin ko lang muna yun, guys. So, eto na yung breakfast natin, guys. So, niluto ko na. Tigdadalawa kami ni Hagrid. Tapos kay Papa yan. 2 egg. 3 Kasi lakas siyang kumain. Morning. Nahiya naman ako doon. Good morning. Good morning, guys. Ayun, napagod daw siya. Kailangan daw ako magpasalamat kasi siya daw naglaba kagabi. Wow! Thank you. So, si Hagrid tulog pa. So, ayan, si Hagrid pala tulog pa. And si Papa bibili ko ng asukal kasi wala na kaming sugar pala para sa kape. Tapos, mamaya manonood kami ng movie. First time namin manonood ng movie. Sa sofa. Alam nyo, wait lang. Ayan, kakape tayo, guys. Tapos tingnan nyo yung aming basa. Gusto rin kape. Binaso ni Papa. Ito yung akin. Kasi yung mug namin, isa na lang yung natira na nabasag ni Hagrid. Kasi ito nakatipag sa isa pa. Dalawa lang, mug natin. 3 ba itong mug? Siya Siya po, no? Kung yung una, 2 na lang yung natira kasi nabasag din yung isa. Tapos, tatlo ka. 3 yung mugs na white.
Ngayon naman ang magwawalis eh. Tapos, sorry, may nagwawalis sa labas. Tapos, nung nakaraang araw na yun, na nabasag din niya yung isa, yung baguhan niya ng tubig. Na ano niya, nasagi niya. Kaya, nabasag din. Tapos, yung plato namin na puti. Eto, puti. Sino nakabasag ako? Siya rin. Siya rin? Siya rin nakabasag ng puti. Ano yung tatlong plato kaputi and then tatlo ding white na mug. So, isa lang yung natira. So, si Papa, yan yung ginagamit niya ngayon. Yung measuring cup ko sa, liquid measuring cup. And then, next time samahan nyo ako, guys. Mamili tayo ng, kasi gusto namin mamili ulit ng mga plato at saka mga mug. Kasi just in case, may bisita, may magagamit naman, Diyos ko, Lord. So, ayun, kain tayo, guys. Kasi medyo maingay. Bangga kami. Ito wala ako eh. Tuturo mo kami. Wala ko. Balik na naman. Tumangin ko pa! Tumangin ko! Kaya na ko ikot. Talagang bachong. Lah! Lah! Wala, turo na yung pak. Grabe ba eh? Turo yang? Paks daw. Yung box. So pagsasan, hindi ko baluan mo. Umbog. Uy, kusina eh. Sumaga eh. Pagbuang. Asa kayo sa katunan na? Lolo, pagkikik, pati na ako. Rebuilder. Sige, pasayin na yung marupon. Uy, panuton ka ba? Pasayin na ba? Pasayin na, bakit panuton ka? Sa una, nagkita mo, nagkita ka dolphin sa una, wala. Wala. Dito tumutong sa buhol, sa kayo mag-boot ni mama, kung nag-life jacket ka. Ha? Ay, tutong. Tutong. Tutong kita na natuog. Kamu ramutun ni mama, ilang garin. Diba? Tukuan ba tutong? Lato ilang kiefer ba? Ilang... Ito mag-isa mo? Mga laban ba? So, kada vlog ko, kumakain kami. So, vlog ako ngayon, kumakain pa rin kami ng lunch. And nagluluto pa si Papa. Nag-declutter kasi kami kanina ng mga toys niya, Grid. Gusto ko konting-konti na lang talaga yung toys matitira. Yung lalaruin lang talaga niya. What's the hands? Tapos ulam namin is fried chicken because today is Sunday. So para sa amin, special na yung fried chicken kasi hindi naman araw-araw kinakain yun. Kinaging special siya. Namimiss din namin yung fried chicken. Nakakain naman kami ng fried chicken lagi sa labas, pero iba pa rin yung lutong bahay eh. Alam mo yun, no? Dito pag Sunday, ganyan. Magkain tayo. So, nag-ready na may ketchup. Meron ding soy sauce, tapos juice. And, ayun. Maglabap ako ng uniform kasi ni-agrit ngayon. Family bonding kasi kami kanina, kaya medyo hindi ko nag-vlog masyado. Hi! Tapos, may nag-ano sa inyo sa aquarium, bakit nandun sa kusina. Ayun, temporary lang po yun, pero since gusto nyo nandyan, nakikita siya. So, binalik ko siya, pero plano ko kasi talaga, dun sa may TV ko siya ilalagay. Doon na part sa TV. Pero, since hindi pa dumadating yung aming
para sa TV yung ihahang sa wall. So, yan lang muna. Titingnan ko pa. Tapos, ito na yung aming ulam. Fried chicken. Kain. Ano yun da? Kaon kayo, guys. Let's pray. Okay, let's pray. Pray. Go. Hey, go. Hey, go. Bulak-bulak. Wala ka na. Wala ka. Kaktus. Hmm? Ito. Mahal na, uy. 50 each. Anak awida sa kanila. Kaya na. Tuwa-tuwa. Yeah. Isa ni? Fairy Castle. Next kita na no. Wala yun. Tanaw lang kung sa'y gwapo na. Kung ano. Good shot na dito. Over there. Nak ko, nak. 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 Baki, imong best friend. Look up the Baki. Hi, Baki. Hello. Tunggu aja. Tunggu aja, biar bego sige tuyok. Wala pa na i-immunize ko na Wala pa. Nako pure dito, boss. Pero balik mana, baligyan ako din si. Upat to ka bulan, nga anak ko. Say pure. So rin eh, piki rin eh. Next na. Mereka pure rin eh, piki rin eh. Wow, ang cute. Nga ni pang oh, nice kayong mga color-color. Oh, grog paintry. May pa ka lagi. Yun na, mabuhay sa tuwa pa. Init kayo sa gawas. Ito na bulan ito. Pa oh. Balik na lang sa pakita. Hello guys! So, medyo palubat na kasi ako. Pero nandito kami sa ang horror kayo ang tuloy. Sa mga plants. Ayan. Magpa-vlog sana ako dito pero low bat na. Pero bukas update ko kayo ha.